parado sa mukha. So, nandito tayo ngayon sa Crossmount Cider Company dito sa Mayao, South Part ng Saskatoon. Sinama kami ng aking bayaw, yung pamilya na kasi naglalakad-lakad kami dito. So, meron tayong short trip dito. So, ito ay activity para sa Easter Sunday. So, let's go, libutin natin to. Oh, touch yours. Touch yours. Oh, sorry, baby. Oh, wow. Thanks. Say thank you. Thank you. She was like... Say bye-bye. Like this.
Maripagel, narahara yun. Dahil naramong sa ilis ko. Sa ilis ko magabat. Ano ito ito mapaghalon? Mapaghalon. Sige daw. Nagla-jik-jik dali. Punta din ako nag-jik-jik. Daglag tata, daglag. Tumundo ka. Daglag tata, daglag tata, tata, tata. Ang saluday mo. At yun po, at sana ay naging maganda naman ang iyong Holy Week at ang pagsalubong ng inyong Easter weekends. Yun, lalo na sa Pilipinas dito pa, naalala ko pag ganito na pag Easter weekends na swimming yun. Yung mga ibang Pilipino dun sumasalubong ng pagkabuhay. Yan. Yung aming Holy Week naging okay naman, tapos yung pagsalubong ng aming Easter weekends ay yun na. After dun sa farm nagtaboganing kami. Yung ang ice medyo melt na. Kaya pero okay pa naman, pwede pa naman magtaboganing. Yon. And shout out tayo. Unahin natin si Sir Mark Pastoral at yung anak niyang si Mac Jeren Pastoral na kasali sa Easter Angel ata dyan sa Pili Camarines or dyan sa Centro Suplima Parish yan. Nagsisimba kami dyan dati nung nasa Pilipinas pa kami. Tapos yung grupo niya, yung Pili Capital Riders ata yun. Kamusta po kayo dyan? Ingat kayo sa pag-drive kasi alam ko summer na. Yung mga grupo-grupo natin, mga riders dyan, paspasan yan mag-drive lalo pag may pupunta na malayo. Yan, ingat lang po kayo dyan kamusta po kayo dyan? Tapos si Kuya Jer ata, sorry sir nakalimutan ko yung pangalan mo, basta letter J. Ano daw siya? Nanonood daw siya na ng ating channel. Yun, nakita niya daw yung unang post ko dito sa Saskatoon. Na kasama si Kuya Norly, bumibili daw sa kanya ng itlog si Kuya Norly, yung brown eggs. Thank you sir sa pag nakakaya. Ayun, nakakaya pag may lumapit sa iyo. Na nakakaya, nakakatuwa na nakilala ka kasi nanonood ng vlog mo. Hello po sir Comment ka po sir para baka makabili tayo ng itlog sa inyo yung brown eggs, nagbebenta daw siya parang yun ang business ni Kuya Tapos si si Kuya Jan Ramos. Yan, si Kuya Jan Ramos naman lumapit din sa atin nung kumakain kami dito sa isang restaurant dito sa Saskatoon, dito sa 8th Street. Bigla siyang lumapit. Tapos kami focus naman kami kumain. Nagkikwentuhan kami ng may bahay ko. Tapos lumapit siya. Hindi ko naintindihan. Sabi ko, nagtinginan kami ni Mrs. Sabi ko, sino yun? Ano po? Sabi ko, ano po? Sabi niya, subscriber ko daw siya. Kuya Jan, kamusta po kayo? Salamat po salamat sa pagpansin sa amin and sa pag-subscribe. Si Kuya Jan hindi sa taga Saskatoon, taga labas ng Saskatoon. Nag-celebrate din sila dito ng Easter ng kanyang pamilya. Yun, kumain sila sa labas at siguro naglakad-lakad din dito sa Saskatoon. At yun, soon pupunta kami dun sa lugar niya. Hindi ko nababanggitin kung saan yun kasi pupunta kami dun Excited rin ako mag-vlog doon. Sabi niya ang papunta daw dun is 1.5 hour na drive. So, weekends. Sabi niya, weekends daw siya pwede. Sabi niya, magkikita daw kami. Sige, pag may oras, may oras na kami pupunta doon, ngayon medyo busy pa. So, may pinsan din sila misis doon na bibisitahin namin. Sana makapunta kami. Yun po, at sana naging maayos ang inyong Holy Week at ang Easter weekends. See you in the next video po. Thank you.